Oh, laki ah. Yari. Yun oh. Yun oh. Oh, oh laki. Laki. Good morning sa inyo mga katoy. Inagaan natin ngayon mga katoy. Respakan natin yung fish natin nung nakaraan. Yung nakawala kasi yung malaking dalak doon. Baka kumagat sakali. Daming anglers ngayon katoy kasi maraming kumakagat ngayon, malalaki. Maraming tilapia ngayon. Dapat ay nakalimutan ko lang pala yung panalok mga katoy. Gagawa sana. Oh no! Sayang yung dalag nung nakaraan mga katoy. Laki. May panalo ako. Yari. Yun, shoutout nga pala sa mga bago kong subscriber. Mag-comment kayo mga katoy para ano, makakilala ko kayo. Siyempre sa mga kasulit katoy ko dyan, maraming salamat mga katoy. Taga-taga lang mo tayo, lakad-lakad muna hanggang wala pa yung, hindi pa napapayos yung motor. Wala pang papayos mga katoy. A few moments later. Wala pa sila mga katoy. Ayun, may nakapisto dun sa ilalim mismo ng tulay oh. Ayun oh. Yun, dito lang tayo mga katoy sa ano, sit up tayo dito mga katoy sa ilalim ng Nara. Yun oh, sit up tayo. Solo natin tong ano mga katoy, wala pa sila tatay. Makayari tayo dito mga katoy. Mamaya pa yung mga katoy. Yun, nakayari mo na dun. Dito mga katoy. Oh, dito mga katoy. Dito mga katoy oh. Palam wala. Lulululu. Ang laki mga katoy. Laki mga katoy oh. Yun, may naman oh. Gagataan kita mamaya. Uy. 1-0 mga katoy. Sarap. Tayo ngayon mga katoy. Huwag mo nang istrobo yung dito, Brad. Huwag dito ka palalaan, Brad. Matama na tayo, Brad. Istrobo ko yung mamimitan doon. Sarap pumila ng ito mga diin na diin. Katulad pagka ng mga tayo pagka tilapia malalaki, hindi siya yung ano magalaw. Katulad pagka yung sa mga Laguna Lake mga malalaking ilog talagang gumaganon talaga pag angat talagang maano. Dito mga tayo kailangan ano may technique ka rito yung pag malaki kailangan huwag muna silang ano yung iangat. Kailangan pagurin mo muna sila sa tubig para di na magalaw siyang iangat. Kasi ang hirap ito mga tayo pagka ano yung pagkakagat sa'yo, pagkahuli mo ay iangat mo ba agad. Itong area mga tayo, ito maliit lang to. Para pilabil lang itong inaapakan namin. So kailangan talaga pinapagod muna namin yung mahuli namin yung stool para pag-angat di nagaano magalaw. Hello Jap, nakayari na ako sa ito. A few moments later. Yari. Yari mga tiyo. Yo, pati yo. Sarap mo. Ginagawa mo.
Sarap, sarap, sarap mo. Nakadalawa na tayo mga katoy. Swerte talaga tayo. Tay, punta ka na dito, Tay. Nakakagat na tatay. Kumakagat na tay. Punta ka na rito. Ginagawa mo. Idol Jazz, paano yun? Nakadalawa na ako. Idol Jazz. Idol Jazz. Ginagawa mo. No, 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 no. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Yes, yes, yes. Ginagawa mo. Idol Jumps! Sunod-sunod na Idol Jumps! Idol Jumps! Idol Jumps! Tara na Idol Jumps! Takbo na Idol Jumps! Laki pati oh, pati oh. Sarap mo. Gataan kita mamaya. Kaambon na naman mga pati oh. Huli ka! Huli! Ginagawa mo? Huli! Huli! Idol Chops oh! Idol Chops! Idol Chops oh! Fighting na lang fighting mo Idol Chops! Saan kayang nasyon po? Bakit ang itim mo? At may team ka? Pang-apat na Idol Chops! Yan si tatay mga kasi. Yan o. Nakaapat na ako tayo tilapia. Nakaapat na akong tilapia. Nakaapat ka na. Oo, tsaka isang ito. Malaki yung tilapia. Malalaki rin. Oh. Malaki ng ngito. Ay, sarap, sarap. A few moments later. May nakalimutan mga si tatay. Oh no! Yung anting-anting niya daw. No, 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 Hindi no. naman sinagawa ko ano nakalimutan. Baka dudan talaga ako mga kasi baka may anting-anting si tatay sa pang-ibinulit. Ayaw sabihin ko, may nakalimutan mga kasi. Yun, nagmamadali mo. Ano kaya yun? Kaya, manaran ba ka doon? Manaban. Oh! Diba rin naman pag may tumahan na bangka? Nagpupul yung mundo ng isda. No, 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 no.
Bumalik yung kayo na mga kasi. Ay, naku sa'yo, Indoy. Ah. Maliit ka pa eh. Malaking ka lang man. Doon na. Huwag ka nang babalik. Kuling ka ni Jobs mapusti. Jokes lang, idol. Sarap sanang yun mga ganun kasi. Pero prituhin. Sarap prituhin yun eh. Ng tostado. Kaso alam mo na, gagalit si Lolo, Apo. Pag ginawa na, kailangan i-release na. Nako, yan na naman. Yung nagbabangka mga to, yung mga naglalambat na naman. Oh no! Yan, hindi na makaunawa. Pagka meron ganyan, doon na kabila. A few moments later. Nakayari na naman mga katoy. Ano? Ang swerte mga katoy. Ang laki pati. Diyos ko. Mga katoy. Sus. Ang kadako. Uy. Ay, nada. Ang tagal ni tatay yung katoy. Mga katoy. Sus! Oo mga katoy. Ang laki mga katoy. Oh! Oh! Ay, papakalabas yung ito. Ay, last one Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Mga katoy, nakaida na tayo. Anim na ata. Anim na ba? Anim na ito. Hindi alam kung ano. Kainan na tayo. Ito lang mga sit up mga ito. Yun. Halos isang ito. Umaba kasi yung ilog mga ito. Nabahan ko rin. Kaya tumamon mga ito, birada. Oh no! Tawan. Idol Chops! Dami mo na Idol Chops! Kasama na kapitbahay na Idol Chops mo yung kinabang. Kinakagat-kagat na eh. Nakikita na mga kuya. Ayan, ano mga natin, may tropa na tayo dati. Nakaraan. A few moments later. Kaya rin. Double kill pa ito. Double kill. Yung mga katoy. Nagpapito na tayo mga katoy. Laki mga katoy. Yan ang mga katoy. Idol Chops. Pula-pula Idol Chops. Si Kuya
ano nga pala mga kid. Kuya Jun. Sayang buksan ko yung chocolate natin. Kamain natin. Wala mga kid. Pilit-pilit ko lang nalagay. Oh, laki ah! Lari! A few moments later. Yun oh! Yun oh! Oh, laki! Laki! Laki mga katoy! Baka wala ka pa. Laki mga katoy oh! Mga katoy, ang laki! Ano? Grabe! Dami mo nang huli. Ang dami na tayo, tagal mo kasi dumating eh. Intusan nga ako eh. Ano na yung pain ko? Ano ito? Ang laki tayo. Ang laki. Laki. Ayaw mo na ano, gusto mo maliliit. Ay, ang laki. Laki. Original ah. Original pa mga tayo. Sus! Marami na. Bakit sa akin walang kumakaba? Ang laki mga katoy. Dami na. Marami na nagpapakaban na. Swerte ata ngayon tayo. Ano pa oh, ano yung nagtatalo oh. Katoy oh. Dami mga katoy oh. Oh, umaga. Ano pa? Sus! Ginoo. Thank you Lord! Siray lang pala akong kumali. Tagal mo kasi bumalik tayo. Ano ginawa? Oo, natutok ako, ginawa ko pa. Kinuha mo ata yung anting-anting mo eh. Pinagos ko lang mga katoy, tapos sinaltik ko na kagad mga katoy. Yari eh. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Ganyan lang yung ano ko, pinagos ko. Alas na pangit lang. Daling pala niya na. Hindi doon ko mga kaya na tapos pinagad ko na yari. Pinagos ko na maliit. Uy, yun! Yun! Oh! Malaki pala ta! Kala ko maliit! Oh, tuka-tuka lang eh! Kala ko maliit! Kala. Malay mo kagating ka agad habang nilalagay ito sa mga kasama mo. Ayun tayo mga tayo. Good size mga tayo. Isa pa. Sus, karami na mga tayo. Ilan ka lang. Pitik-pitik lang tayo eh. Umalis ka pa tayo. Mahuli ka lang. Ano lang pala eh. Kala mo lang maliit pero kung siguro nga maliit yun tapos biglang nakita nung malaki no, biglang sinungkaban. Ito yung basta zero pala oh. Walang prino-prino eh. Ano? Yun mga katoy, uwi na! Dito ko nakakuha ng ano mga katoy, dito. Dito. Yun mga katoy. Thank you mga katoy. Thank you. Swerte tayo ngayon.